Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Hello, partner. Kumusta ka? Muti ko pa makakagat yung dila ko. Hello, partner. Ano nangyari sa'yo? Ba't ba nakagat yung dila mo? Sobrang gutom? Hindi, nakaalala sa akin yung mga taong pinagkakautangan ko. Sabi nila, ayun na. Para madami-dami sila, ha? Nagkabulbul talaga dila mo, ha? Sabi nila, ayun na naman, alas 8 na naman, tadakdak na naman siya, hindi pa nagbabayad ng utang. Gracious. Bakit kaya ganun partner, no? May mga ibang tao sobrang problemado sa pera. Tapos may mga ibang tao, ang dami talaga nilang pera. Oo nga, no? Alam mo yun, katulad nung isang araw, nag-lunch kami sa isang hotel. Tapos doon sa CR, syempre sa CR partner, diyan ang kumpulan ng lahat ng chismis. Partner, meron kaming one-on-one doon sa CR. So nagkaroon ako ng chance marinig yung mga chismis habang nandun ako sa loob ng cubicle. Tapos naririnig ko talaga sila nag-uusap, mga babae lahat, syempre, women's restroom, ganyan. Yung mga usapan talaga, palibasa siguro partner, nasa hotel, tapos hindi naman mura doon yung buffet, ganyan. So, syempre, naturally, feeling ko lang, unless katulad ko na nilibre lang, kaya nakakain doon. Hindi naman libre, hindi ako kakain doon. Diba? So, oo. So, unless mga nilibre lang, ganyan, yung mga sabit, ganyan. Parang natural lang yung usapan na parang pangmayamang kuno-kuno. Ganun. Kasi yun ang, kasi naririnig ko, di nandun ako, tapos naririnig ko, nachichismisan. Sabi nung isa, hay nako, ano nangyari? Bakit umiiyak yun? Ang ingay mo daw kasi baka naman natutulog pa siya, ginigising mo na kaagad. Ang ingay no? Anyways, so yun nga, partner, yung mga usapan nila ganito, hay nako, nakakainis ka. Bumili ka na naman ng Speedy. Akala ko ba sabi mo hindi ka na bibili tapos ngayon meron ka na naman yan. Tapos sabi niya, hindi, promise, last ko na to. Sabi niya. Tapos sabi nung isa, hay nako, narinig ko na yan. Bakit? Nagsalita, kakabili mo lang ng Balenciaga. Ganun, partner. Ang Balenciaga, partner, nasa mga 100. Grabe so alam mo naman. yun, 100,000. Yan. So, alam mo yun, parang Lupit ng usapan naman. Saan CR ba yan? Baka naman sa gas station CR yan. Yun yung usapan doon sa loob ng CR ng gas station. So yun yung usapan nila, partner. So sabi ko, ano kaya tsura ng mga to? Nakakaloka. So sumilip ka. Hindi na ako sumilip. Sumilip sa ilalim ng pinto ng cubicle. Nakakaloka. Hindi nandun sila sa labas kasi naririnig ko sila na parang, selfie tayo, selfie. So ibig sabihin, naghuhugas na sila ng kamay, nagme-makeup, ganyan. Ganyan yung eksena niyan for sure. Wala lang, partner. Parang may mga taong nagkakabuhol-buhol na yung dila kasi sobrang daming nilang utang. Naalala sila ng mga panagkakautangan nila. Samantalang may ibang mga tao na sobrang daming extra. Tama. Alam mo yun na, isipin mo kung ang usapan is kabibili lang ng Speedy tapos bibili ulit ng isa pa. Ibig sabihin, sobrang madaming extra pera. Unless, partner, ang eksena talaga ay yung katulad nung kwento nung ating nag-guest sa ating Zoom meeting na si Salve Duplito, no, yung magaling na financial advisor. Yung eksena na baka binili ng hindi cash. Binili ng credit, 'di ba? Yung hulugan, installment, yung mga ganon, yan. Yung mga ganon, installment, yung mga ganong klaseng eksena. Or pwede ring inventong ganyan. kwento lang, 'di ba? Oo, parang Ay, makahangin na. Kakabili ko lang ng Balenciaga SNV, ganun. Baka kakabili ko na ng Valenciano.
Mga ganun tipo, makahangin China lang mali version. naman. Oo. Oo. Mga ganun tipo. Umalay natin. Oh. Diba? Wala lang, parang nakakainis, na nakakatuwa, na nakakaaliw at the same time, na parang, bakit ganun? Tama. Tapos, tama. halimbawa, yung isa nating kakilala, binibenta niya yung bahay niya for 70 million. Ang iniisip ko talaga, sino bibili ng 70 million? Oo nga. Ba't may mga taong ba't may mga taong may taong makakabili ng 70 million na bahay. Di ba? Parang makakaaliw. Tapos yung, halimbawa, na isang araw, meron akong kausap din, nagkukwento siya, broker naman siya ng mga condominium sa BGC. Tapos kinikwento niya na kakabili lang daw ng, meron daw, sale na daw kasi syempre pandemic, nagbababaan daw yung presyo ng mga units, ganyan. May kakabili lang daw sa kanya ng 100 plus million na condo unit. Grabe Sabi ko, naman, totoo condo ba? unit, Sabi ko, 100 anong million? Oo, partner. Ano ba Mura yan? pa nga daw yun. Nagmura pa daw yun. Nagmura pa daw yun kasi yung parang nasa 300 square meters. So, sobrang laki. Kung for a condo Isang palapag, unit. Tapos isang palapag yun sa location niya, partner. So, parang mura pa daw yun. Sabi ko, saan sila... ako nga, mawalan nga ako 100 sa wallet, ang init na ng ulo ko buong araw. Diba? Samantalang ito may mga, ang tanong ko talaga lagi dyan, partner, anong profile ng mga taong bumibili? Tama. Sabi ko, ano sila, Pilipino ba yan? Kasi sabi ko, kung Pilipino yung katulad ko, parehas lang kami ng lahi. Tama. Bakit magkaiba kami ng ng laman ng bank account? Totoo. Nakakaloka Sobrang, kung minsan kung tutusin, Totoo, sobrang ironic talaga. Yung sobrang extreme, mga kaibigan, no? Na parang, yung mga may pera, sobrang daming pera. Yung mga walang pera, as in talagang walang-wala naman. Ang ironic dito, mga kabisyo, minsan yung mga magagandang bahay, yung mga malalaking bahay, pagkagagarang bahay, wala nakatira. Pero yung mga maliliit na bahay na alam mo saktong 40 square meters lang, yung mga studio type lang tapos common CR pa. Yung mga ganon, yun yung siksikan talaga na sa isang double deck, 4 sila. So isipin nyo yun, double deck tas 4 sila doon. Paano sila natutulog ng maayos-ayos doon? Samantalang yung mga malalaking bahay ng isang kwarto ay isang bahay na ng isang kagaya natin, di ba? Tapos walang natutulog. Kasi may mga Oo, pag malalaki yung bahay, mga at least 60 square meters. Grabe, no? Bahay na natin yun, no? Tapos yung banyo nila, pwede kang mag-skateboard. Na sobrang laki. Naka-hoverboard, no? From Oo. lababo to shower area. Nag-hoverboard pa ako, nag-scooter. Ganong kalaki, may ganong Totoo. kalaking space, 'di ba? Correct. Wala lang, parang nakakaaliw lang, na nakakainis. Na bakit, paano nangyari yun? Grabe, talagang wala lang. Yun na nga lang, sabi ko nga sa'yo, partner, yung usapan na nga lang sa CR Tapos Oo. di syempre, ito na nga, ituloy ko na, partner, di lumabas ako. Syempre, very curious ako sa itsura, di ba? Parang, ewan ko judgmental din siguro ako na minsan nagbabase din talaga ako sa itsura. May judger ako pagdating sa itsura. Parang ganun. Parang ganun. Pasensya na kayo kung judger ako. Judger din naman kayo. Judger naman tayong lahat. So, syempre, interesado ako malaman, partner, kung kitang-kita, alam mo yun, yung parang halatang halata ba, or Na mayaman sila, ganon. Na parang kakabili na ng Balenciaga o kakabili na ng mamahaling mga bagelya, di ba? So, nung paglabas ko, syempre, kunyari maghuhugas ako ng kamay, kahit hindi man talaga ako naghuhugas ng kamay pagkatapos mag-CR. Oo, diretso subo pa nga rin pagkatapos, di ba? Oo naman. Oo. Kakain ka, magkakamay, kakain, bagoong, ganyan. Yan. So anyways, syempre, kunyari, hugas-hugas ng kamay para masid-masid, tingnan-tingnan. Tapos alam mo, sobrang simple na itsura nila. In other words, to make the long story short, hindi ito yung parang mukhang kabibili lang. Alam mo yun? Yung sobrang simpleng-simple lang. Although, sabi nga daw nila, ang tunay daw na mayaman, talagang sobrang simple lang. 'Di ba? Makikita mo na lang na wala sila masyadong accessory sa katawan, pero makikita mo yan sa relo na ginagamit. Tama. O kaya sa bato ng earrings, mga ganun, 'di ba? Pero hindi masyadong nagsusuot ng mga matitinding shoes, pero yun daw yung sabi. Pero Tama. meron din naman mga mayayaman na talagang Bonggang pumorma. parang
Bongga din naman pumorma. At wala naman ding ano doon. Imagine ko tuloy kung paano mo sila kinikilatis habang naguhugas ka ng kamay. Yung tipong sumasala na yung kamay mo sa paghuhugas. Kunyari naguhugas ka, hindi ka naman nakatingin talaga doon sa kamay mo. Tapos sinisipat na mata mo yung kulay ng siko. Sinisipat ko sila, oo. Buti na lang, partner, naka-face mask tsaka face shield. So parang hindi masyadong halata yung pagsipat ko sa kanila. Yung pagsipat ko sa kanilang pagkatao mula ulo mo kang paa. Buti na lang talaga, hindi Pagalitan masyadong mo nga halata. minsan yung mata mo. Sabi ko, huwag siya masyadong malikot minsan, manahimik siya. Tapos wala lang, parang sabi ko Matyaga. usapan nga ito sa radyo. Ay, mapagmatyaga. Sabi ko bukod sa nagmatyaga ko, partner, sabi ko maganda itong pag-usapan sa radyo. Pero ang naisip ko kasi magiging topic natin sa radio is parang bakit gano'n ang mga girls? Parang they always promise not to buy something but they end up buying it. Ganun. Tama. Pero kaya lang, di ba, hindi naman tayo scripted dito sa tambalan natin. Ang ending, iba yung ibang angulo ko na ipasok yung kwento, di ba? Na parang, ba't yung iba ang yaman-yaman? Tapos yung iba, utal-utal na kasi kinukulam na sila ng pagkakautangan nila. Sinusumpa na nga tayo ng mga pinagkakautangan natin kasi hirap na sila kung paano tayo hahagilapin. Diba? Kaya galit na galit sila sa atin ngayon. Oo, 'di ba? Samantalang yung iba talaga naman, talagang ang easy-easy ng pera sa kanila. Ewan ko, siguro talagang sadyang your time will come or sadyang minsan 'di ba? Ako, partner, guided lang din ako by the truth that what you have now is what you need. Yes, so kung ano yes. yung meron ka ngayon, yan lang din yung pangangailangan mo. Kung siguro meron kang extra, siguro yun yung time mo na para maka-experience ng feeling of abundance, 'di ba? Yung makaramdam ka ng nakaluluwag-luwag sa buhay. Time mo yun para maramdaman mo yun. Kasi masarap din naman talaga sa pakiramdam yung very abundant yung Tama. May life mo, may diba? kakaibang klase ng happiness din kapag talaga naman nakaka-experience ka ng luxury sa buhay, 'di ba? Nagkaroon tuloy ako ng weird idea, 'di ba? Kasi sabi nga natin ironic 'di ba? Yung mga sobrang lalaking bahay, yung mga nakatira sa village na ang size ng banyo ay 'di ba? Yun nga, pwede ka mag-tricycle sa loob ng banyo nila. Ganoon kalaki yung bahay nila. Samantalang yung maliliit ay yung mga mahihirap, ang liliit ng bahay nila nagsisiksikan tapos 20 sila nakatira sa loob. Nagkaroon ako ng weird idea na baka pwedeng 'di ba, magkaroon siguro ng polisiya, 'di ba? Or parang kapag mag-acquire ka ng bahay, alamin mo din yung background, 'di ba? Kapag marami silang family members, 'di ba? Ibigay mo na ng mura yung bahay na malaki. 'Di ba? Kasi mapapakinabangan, bibigay mo ito sa isang taong kayang mag-afford ng bahay pero isa lang naman siyang titira sa napakalaking bahay. So useless. 'Di ba? Pakita mo yung point, useless yung pagtira sa malaking bahay kung iisa ka lang naman. So ipagkaloob mo na doon sa taong gusto magkaroon ng bahay tapos marami silang matitira doon, mapapakinabangan pa ng husto. 'Di ba? Wala lang, weird idea lang. Bigay sa atin, 'di ba? Oo, actually, partner, gets kita. Tama, bigay mo sa amin, malaki ang kan namin, di ba? Oo. Bigay mo sa amin ni partner, mapapakinabangan Jose, marami kaming kaibigan, marami kaming kamag-anak, lagi kami may party. Tama, Mayat di ba? maya, may samgyup sa bahay. Oo. Pero, I think also that this is the reason why you are a DJ and not a broker, partner. Kasi ang broker, feeling ko, kaya nagbebenta naman ganyan, wala naman silang pakialam kung ilan yung titira. Ang importante, makabenta, di ba? Isipin mo kung sobrang compassionate ng broker, no? May pera na yung bibili, pero mag-isa lang siya, o kaya dalawa lang yung anak, o kaya isa lang ang anak niya. Tapos ang bibili niya hacienda. Tapos isipin mo, sa sobrang nag-iisip yung broker na dapat mapunta ito sa taong maraming mga anak at maraming mga kamag-anak, hindi mo binenta, no? Hindi ka nakabenta kasi sabi mo, hindi ito karapat-dapat para sa'yo kasi isa lang ang anak mo. Nakakaloka kung ganyan mag-isip. Buti na lang, partner, DJ ka. Talagang, ito lang, it yung all mga boils ideas down natin, to pang lang talaga, pang kagaya natin, gano'n. pang radyo, correct. Pang kung paano, kung saan tayo gumagalaw at kung ano yung kailangan natin. So, wala lang, isa lang ding
because of what you said, partner, no, parang isa lang ding proof ulit na alam ni Lord yung ginagawa niya at alam niya kung kanino ibibigay yung ganitong abundance for now, kanino ibibigay yung ganitong klaseng talino, kanino ibibigay yung ganitong klaseng pag-iisip o trabaho, di ba? Yes. Lalang. Kaya siguro sa halip na mainggit, actually ako, partner, nung narinig ko, babalik tayo dun sa chismisan sa loob ng CR, ano, natuwa lang din naman ako na may mga ganyan na sa gitna ng parang puro naririnig mo kahirapan, paghihirap, lahat, ganyan. Makakarinig ka rin ng mga taong nakaluluwag-luwag sa buhay, na nakakangiti pa sa gitna natin. Yung, alam mo yung parang, meron pa rin namang, it gives you a little hope na umiikot pa rin naman ang gulong ng buhay. It's not all bad. It's not all bad, diba? It's not a bad life. It's just maybe a bad year. Tama. Or a bad pandemic. Ganun lang. Correct. Doon ako magdudwell tama doon sa sinabi mo kanina na kung ano yung meron ka, yun yung binigay ni Lord na kailangan mo sa ngayon. 'Di ba? Magtataka tayo, 'di ba? Nagdadasal tayo na magkaroon tayo ng ganito, magkaroon tayo ng ganyan. Lord, sana po bigay niyo na po sa akin ito, ganyan. Pero hindi pa ibinibigay kasi alam ni Lord na hindi mo pa siya kailangan sa ngayon. 'Di ba? Darating yung tamang panahon na kakailanganin mo din siya, ibibigay niya sa tamang panahon, 'di ba? Doon tayo. Tama, chulalu at walang halong eklavu. Parang kinakata yung anak ko, no? Tatlong pinto, Baka partner, naiipit yung sa pagitan pinto. namin. Tatlong pinto ang pagitan namin, pero parang rinig na rinig ko pa rin, para siyang kinakatay, nakakaloka. Ganyan talaga pag hindi niya ako nakikita. O siya, mga kabisyo, ipacify ko lang ite. Mamang alas 9, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang burnay ang ating mapapainggan kaya at inyong pakaantabayanan. Gotta go, mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Leala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon. Always your number one. SM Radio Station.